Good afternoon guys. So today pupunta tayo kay Sir Mike. Meron tayong ipapabalot. Para mapadala na natin sa JRS. So samahan niyo ako kay Sir. Hindi alam ni Sir Mike na mag-video ako doon. So hindi siya magaling. Poso okay. That yan si Sir Mike, ang daddy ni Ma'am Kim. Right, so ano ba yung iiwan natin? Siguro hindi mabasag ito. Patako. Wait lang natin dahil may kausap. Sir, sabi ni Kim, papabalot daw po dito? Ha? Ipapabalot daw. Balot ng box ata. Papadala po ngayon sa sa JRS. Hindi ata pwedeng basta-bastang box yan eh. O baka yung yung wrap ang tawag doon? Rubber wrap, nasa kanya na. So talagang anak ko, kung may pagagawa, akala niya automatic kami lagi. Kami na lang gagawin namin, mami, palpak, di kaya. Gusto lang ko, itanong ko sa kanya, anong gagawin? Gusto ko siyang tulungan, pero yung detalyado kung anong gagawin. Hindi niya pa po nasabi? Wala eh, nagulat nga ako nandito ka, papabalot ko. Hindi, wala order sa akin. Saan ang napadala, Jerry? Opo. Kumain ka na, Jerry? Hindi pa po. Alam ko, sir, ako nata nila eh. Sila na pong gagawa, no? Ikaw, doon mo babalutin nata. Yun. Batang to, hindi nyo ayos tatanong maigi. Sayang, mami, lugi pa siya dyan. Baka nga doon nga po ito. Doon yan eh, alam ko may sariling box na sila eh. Kasi titignan pa po nila ito eh. Oo. Puntahan mo kaya, pwede ba kami na magbalot na box namin kamo? Sige po. Pero alam ko ano eh. Ano yan? Ito, iwan ko na lang po to dito. Kapito. Walang pangalan na naman. Ilang piso na na sila sinabihan eh. Iwan ko lang din dyan dito. Sige po. Doon na lang po. Nakapasok. Wala po. Dayoff? Ayan. So, ganyan sila kabait. Sir Mike. Yeah.
Sige po, tuloy na po ako. Right. Si Sir Mike, parang tatay na ng buong Arellano, yung mga nakakilala sa kanya, dahil simple lang, napakasimple lang ni Sir. Isa siya sa dire nyo, pati siya tumulong sa akin na magkaroon ng gulong. At hanggang ngayon, nandito pa rin, nakakabit pa rin yung gulong na yun. Kaya idol na idol Kenny. Doon na lang sa JRS. Yeah. Thank you. Thank you sa sponsor natin ng langis, no? Prince Lubricant. Alright. Nakakataba ng puso at merong nabi-sponsor sa atin, no? Thank you, Lord.